Okay. Sige. O, basahin lang natin. Ay, Ready? O, mauna muna kayo. Ilang beses ba, ulit-ulit na lang. Sinabi ng wag na, tama na, pero ayan ka, ginagawa mo pa rin. Ang tagal ng ganito, nakakapagod na. Parang tayo nakulong sa panaklong ng sarili nating kahangalan. Wala na akong lugar para sa'yo. sandali nga lang, bakit parang ako na lang ang nasisisi dito? Ako ang laging may mali. Oo, tama ka, paulit-ulit na lang. Alam mo kung bakit? Dahil lahat ng sinasabi mo ay para lang lungad na kahit bata ay sinusuka dahil wala itong lasa, nakakapagod. Ikaw pa ang may ganang magsabi na nakakapagod na? Parang ikaw ang biktima ah. Oo. Sino ba? Sino ba sa atin ang walang isang salita? Sino ba ang mga ngako pero nauuwi sa wala? Parang lungad talagang isusuka dahil nakakasuka ang mga pinagkagagawa mo. Kahit ang mga salita mong sintamis ng sorbetes, matagal ko nang isinura. Bakit? Dahil matagal nang walang tamis. Kahit anong sabihin mo, wala nang lasa. Sige, suko ka na? Sige, hindi suko. Ganun ka naman lagi eh. Dahil ayaw mo na, isusuka na. Dahil ayaw mo na, wala ng lasa. Dahil ayaw mo na, suko na. Masakit eh, sinasabi ko sa iyo. Sa lahat, bawat oras, pagkakataong sinasabi mong suko ka na ang sakit, parang isang umbok na bumabara sa lalamunan. Pero sige eh, dahil suko ka na, eh di suko na. O, sige. So these are exercises that these are not exercises that a student does. These are exercises that a playwright does every so often kapag gusto niyang alugin yung utak ng dialogue. Kasi kung papansinin ninyo, pag sinigaw ko yung salitang yon or pag ginanon yung ganon, napipilitan kayong, it's either napipilitan kayong ipasok yon para umayon dun sa gusto nyong daloy, or better yet, you can also use it as a way para mag-shift ng gear kung saan pupunta yung eksena. This exercise is an individual exercise I want you to do. Is to write a scene na ang lahat ng lines of dialogue ay question. So, ibig sabihin, two character scene din. Dalawang characters, A and B. You write a scene kung saan character A will start with a question and character B will answer with a question. For example, mahal mo ba ako? Tinatanong pa ba yun? Bakit naman hindi? Tingnan niyo kung hanggang saan kayo aabot. Kung hanggang saan kayo aabot na yung tanong ay ang sagot sa tanong ay tanong. And of course, be aware of the of conflict, etc. The presence of conflict, how do you drive the conflict onwards, etc. Okay? So, bawat line, isang sentence lang. Tapos yung sentence... Hindi naman kinakailangang bawat line ng character isang sentence lang. Pwede namang a series of questions. Diba? Saan ka naman punta? Bakit ngayon ka lang? Patandayin mong tanong. Yun ang sagot ni B, diba? Ang haba-haba niya, tapos ang dami niyang tanong. Bahala kayo. Pero, lahat ng sentences, tanong. Marami naman yan. Who, what, when, where, how, why. And what if? Oo. At saka yung answerable by yes or no. Okay? Ready? Ilang minutes to? Let's say 5. As far as you can go. Makes sense. Kasi let the dialogue shape the scene. Or kung meron na kayo nakikitang eksena, just stick to the instructions. And go! Miggy. Sa tingin mo, B, bakit umabot ito sa ganito? Bakit ako tinatanong mo? Bakit? Sino ba dapat tinatanong ko? Kanino department ba ang credit evaluation na approval? Bakit eh? Ako lang ba ang tao sa departamentong ito? Yung magaling mong asawang wala na ginawa ko ni Mang Yossi, hindi ba taga-credit evaluation din yun? O bakit isa sa usapan ng asawa ko dito? Hindi ba dapat? Bakit?
Sino ba, on the first place, ang nag-recommend ng aprobahan ko ang Lord Mr. Marcos? Hindi ba ang asawa mo? Hindi ba recommendatory lang ang asawa ko? Hindi ba ikaw ang may last say sa approval ng Lord Mr. Marcos? Hindi ba lahat ay ka rin credit officer? Oo, bakit? Hindi ba alam mong hindi lahat nakikita ng approving officer ang mga butas ng account? Butas? So inaamin mo na rin na kahit may butas sa account, inaprubahan mo. Hindi mo ba ako narinig kanina? Mga baklang banker. Gay bank. Hindi May bank. Gay bank. Magandang ano yan magandang eksena yan mga baklang bankers. Paano mo na Mga Ang alin? na dalawang baklang bankers? Bakla magsalita. So, Bibili lang ni bibili lang ni Mga bank teller, mga lahat bakla, tas rainbow ang pero flag. ito, dalawang bakla ka talaga nag-uusap sa totoo. Okay. So, again, it is an exercise. I have never seen any play that has put that exercise, that has taken that exercise seriously enough to turn it into a play. For one thing, it's quite ridiculous kung iisipin mo. And in fact, it has been proved. Why? Because it creates a rhythm that can eventually become, di ba? Pero ang intention ng exercise na to ay ipuwersahin kayo na humanap ng paraan para i-express yung gustong sabihin sa ibang paraan instead of just going straightforward. And in fact, it demands for the characters to keep on moving forward, and ang bagsak sa audience, parang may tanong, kailangan sagutin. Yung paggawa nyo ng exercise, gawin nyo lang, isipin nyo, nyo lang. Diba? Para ma-ano nyo lang, ma-perk up lang yung inyong mga salita. And also, listen to dialogue, snatches of dialogue sa lahat, sa walks of life. Sa lahat ng walks of life. Parang ganun. And sometimes it pays to create some kind of discipline, for example. Kadalasan to, nagagamit ko to bilang translator, halimbawa, when I'm translating a particular piece of work, play. Sometimes nire-restrict ko yung era ng language. Gusto ko 1970s. O gusto ko panahon ng Kastila. Or minsan hindi ako gagamit ng mga salitang Kastila. Ang hirap nun. Kasi ma-realize mo, akala mo indigenous yung word, ni pala. Mga ganon, di ba? Or panahon ng Kastila lang. So wala pang mga English masyadong words. Etc. Usually yan, pagka translation ng Shakespeare, yan ang ginagamit ni Rolando Tino. Even mga yung formal names, proper nouns, or places, etc. Ginagamit niya yung diksyonaryo ng Spanish. Parang ganun. To approximate a particular era and a certain kind of restriction, parang ganon. And you can use that for your plays. And ang sinasabi lang natin, mas maging conscious kayo kung kailan nyo gagamitin at kung bakit. One kind of yung hindi pa masyadong na ginagamit, yung clash ng ibang languages na nag-uusap, or in one play, iba-iba, creating different characters, monologues na iba yung salita. Hindi kinakailangang laging nagmumukhang kayo yung nagsasalita. Yun yung isa sa pinakakwan Medyo feeling ko may halo na yun ng trabahong tamad dahil hindi nyo inaalam o hindi inaalam ng beginning writer kung how does one really sound. Makakuha lang siya ng isang word, yun na yun. Parang gano'n. Of course, meron tanong sa akin minsan, okay lang ba na grammatically incorrect yung dialogue? Of course, in context, yes.
Lalo-lalo na kung you're portraying a character, di ba? Kung ganun talaga ang intention or talagang grammatically incorrect, no? Na nagsasalita. Bakit hindi? Ang importante do is dapat alam nyo kung grammatically correct o hindi. Kasi ang problema, kung akala nyo correct. So yun yung task yun nung writer, playwright, di ba? Right. Sige. Okay. May mga tanong pa kayo? Well, yung issue na tinatry ko interrogate is nagsusulat ka ng play, tapos yung setting niya sa Pilipinas. Pero, yung dialogue na ginagamit is English. So, is there a certain context or a certain situation where we can make that work na yung characters mo nasa Pilipinas pero nag-English sila? Ako, ang context ng actually, ang para sa akin, ang mas concern ko pa kung nag-work o hindi ay kung may impact sa audience. Kung mas nanaig yung pagiging feeling ng audience na, ano ba yan? Ba't ganyan magsalita yung mga yan? Then, most probably, hindi nag-work yung paggamit ng language na yon. And yung hindi pag-work noon might probably be a factor, or might be coming from so many different factors, not necessarily language related. For one, the play itself might be boring. So there's no other way but na ang attention napunta doon sa language. Hindi ba? Let's say Angry Christ ni Floyd Quintos. For a while, siguro iniisip mo, sige, nag-uusap kayo in English sa simula. Then you begin to realize, English play pala to. Pinapanood ko, di ba? But then after a while, maybe because the play is becoming more engaging and engaging, you begin to not notice na pati yung mga pasante nag-i-English. Di ba? Nagkaganito. Plus the fact na may intonation, na Ilonggo intonation silang ginagamit. So you begin to start forgiving them for speaking in English, even if in reality they shouldn't be doing that in English. Because somehow, may iba ng factor na pumasok na na-engage ka na doon sa storya. Halimbawa, or nagigets mo naman yung impact, nakukuha mo naman yung impact, and somehow the language doesn't affect you too much. Ako para sa akin, yun yung take ko doon. So, I may be wrong because I don't know when the language itself becomes a hindrance to creating a dramatic effect on the audience. Primarily, siguro, kung hindi marunong mag-English yung nanonood, tapos nagpalabas kayo in English, definitely, maraming aantukin. In the same way na kapag nanood tayo ng Japanese play at walang subtitles, di ba? Ganun din lang yun. And then, I'm not saying that it will be forever. I mean, a play like Angry Christ that might seem effective today, baka 10 years after, hindi na. Depende sa nationalist fervor ng bayang ito. Hindi ba? Kasi there was a time, lalo nung 70s, na una mga English-Englishan, di ba? Tapos nung pumasok ang 70s, naging very patriotic, naging very nationalist ang nagkaroon ng activism, etc. They were starting to eschew English na pamburgis lang. No? Parang ganon. Kaya lumakas ang pagsusulat sa Pilipino, not only in drama, but in fiction, etc. Di ba? Dumami ang mga nagsusulat sa Pilipino. So, it shaped a different kwan. So much so, na kapag at that time, or even now, pag nagpalabas ka ng something in English, like Wilfrido Maria Guerrero, medyo dated ang dating. Di ba? Parang ganon. So, depende, feeling ko, din dun sa kung kailan ito ginagamit. Kaya most of the time, when some people do a Guerrero or a Montano, sometimes it works in Filipino. And then again, maaring hindi rin. No? If you watch a portrait of the artist as Filipino, at nakita mo sa film, di ba, sa YouTube, pinapanood nyo, it sounds pretty okay in English. Lalo na pag si Nati Crame Rogers at saka si Daisy Avellana ang pinapanood mo, si Vic Silayan. It adds to the period.
Even the way they speak in English. Diba? So, meron din kayong oportunidad na i-develop yung language na ginagamit ninyo. Dahil ito lang ang instrumentong magagamit ninyo, salita, para makapag-communicate kayo sa inyong manonood. At yung salitang ito ay nasa forma ng dialogue. Kaya eto na yung assignment ninyo. Gumawa na kayo ng script. Lahat ng inilatag natin mula sa character sketch, character monologue, storyline, scenario, ito na ang bunga nito. No? So, again, good luck.